Itong karton na to, pabuksan natin kay Papa, kay Tatay. Bago ka na naman babae. Si Nona nandito. Si Nona, si Nanay. Kalok alike. Bawasan mo talaga. Iba ka sa lahat. Yan, kuhan. Ayan, tayo mag-ano kasi matanglay daw yung ano, kamay ni Ate G. At yan po. At nagluluto si Ate Jeannie. Amo talaga. Hello. Ang luluto mo? Igado. Ano, adobo? Igado. Para kayong ano lang. At ayan po. Sir John Santos. Napakasarap magluto niyan ni Ate Yun, Jeannie. Santos, ano to? May halong pagmamahal to. Mamali. Kasi huwag kayo eh. At may vlogger. Hello po, welcome to my vlog. Continue to support my vlog po. Ayan, chin joke lang. Joke lang po yan. Kaya tignan mo ako, masarap. Hindi pa nga luto. Amo ay, happy ay. Amo. Bago pa kamahal. Dahil masarap. Pag mo nakakuha, ikad to. Arin. Sumamay natin ako. Ayaw mo? Di ba? Ay, nagpahal. Luto na. Ano talaga yun? Di sana ako magpatangis. Okay sa na mapatangis. Ano kaya ang aso kung saan man ako sa... Di sa na maturuan sa sunga. Labi ka kanan, Jen. Okay lang luha yung tumulo dyan. Basta Huwag lang yung sipon. Pasingot, hingot ng singhot. Oo. Nagsisingot. Tumutunog pat eh. Matuturuan talaga. Oo. Arayuman! Matuturuan. May video okay pa. At an update tayo dito sa bahay ni Tilo. May ano na po, may sahig na. Bahay nila Tilo. Mga di pinang-sahig no? Buo na. Ililipat pa nga ito kuya. Huh? Ililipat. I-orong doon. Bakla sa notro? Lipang samantala lang. Kapan samantala? At ito may ano na sana, may bubong kasi ililipat pala to. Iuhurong sa ano, iuhurong dyan Bagya. Pansamantala lang pala ito. Bilis ng ano, pagkagawa nila kahapon. Kahapon to ginawa no? Ang si Kuya gumawa. Alas 2 po. Manugang? Oh. Manugang ni, tita ni Tilo. Iuhurong pa pala ito, babaguhin. Dapat pala, nung paggagawa ng ano. Kasi. Di ba sabi ko kahapon na para kang iuhurong to eh. Sabi ni mama. Ano daw? Eh sayang nung pagka. Madali lang naman po. Aba, mabilis lang. Kasi hindi ko naman pinako. Itinali lang. Pinako. Pinali lang. Tapos doble yung gawa. Ano pa? Yung pa doon, hirap ka raso ng tulo. Maganda yan. Ito ba nang bigyan raso na lang pa? Manok na lang? Yan sila. May kunting salo-salo kasi mamaya. Alam po, dalawang manok daw yan. Ano okasyon dyan, kuya? At yan po, nagkakawalaan na ng asin. Sunga pati ay. Luluto yan, babakaw, Nagkakaraso nga sa to. Kaya ako na ko sa Tamunas. Kunti pa. Kuha pa sa naman ito. Kunti pa, di pa siya ganong luto yung karne niya. Palatandaan ko kasi nito, pag magaan na siyang haluin. Hindi nga, totoo yan. Oo, di totoo yan. Pag hinalo mo siya, magaan na siya. Lutong-luto na yung karne niya. Ito hindi pa. Umaano pa lang siya, yung bumibilog pa lang. Kunti pa. Ilang minuto pa. Kahit pag palambutin mo, tas bago ihalo kasi luto na diba? Yung atay. Oo. Para hindi madulo. Yun ang pinaka... So, dahil sa ikaw yung nagluluto, ikaw yung bahala niya. Yung diskarte mo. Si Otol. At si Joey. Kalok alike ni
Hoya gacho. Hindi magkaroon ba sa dito? Ayan ba yung asin? Thank you. Ilang kilo? 2. 4. 4? Ay, kasama ng yatay. Bali 5 lahat. Kasi 1 kilong asin. Oh, sasayo na yung sige parang Jason. Oh, Wala bahala dito sa Seryoso? Mas problema ito basta may Seryoso? automatic to. Ah, si Chin Chin. Seryoso sa ano, sa TikTok. Hindi naman ako mag-tiktok. Ano Hindi yun? naman ako sumasayaw sa TikTok. Oh, nanonood lang. Siram talaga. Go! So ako naglalasa ako niyan pag nagluluto ako sa ano, sa usok. tarong ka na ko. Matabang pa. Usok pa lang yan. Ayan, tayo mag-ano kasi matanglay daw yung ano, kamay ni Ate Jenny. Kasumbrahan nata to. Oh. Sobra na to sa hawak. Amo, Kung anong hinahawakan. amo ko ng kutsara. Yan. Saan ko lang sa gulisan. Hindi ka magbubutang sa suka. Dali ano? Ang saan. Ito kung ano. Ito. Kaya ako. Ako kapag nagluluto ako. Saan may ang kuka ba? Hawang sa... Kumuha na natural na pag nagkukusina. Una, may ilo na naman. Ay, madali ang mauna. Sige raw. Lutuan. Wala sa Ikaw ay diskarte mo man. Nagluto na ba agad sa Miki? Naram-raman ko kung nag-igado ko. Tamo. Lutuan. Dapat kaya na inuna, madudurog. Mabibilog siya naman ang Jenny. Bibilog. Kaya assistant, taga-kulag ni Ate Jenny. Lutuan. Bawasan mo talaga niya. Nagkukubtog na. Kaya ko ay adason. Kaya mo. Yun. Kumaano na, di bibon. Sadit siya na din ang alik. Ay, oh. Usap na. Paswapay mo. Ako pa ang bagasok eh. Bigay naman na dito. Napakaswerte talaga pag nakapangasawa ng ano, marunong magluto. No? Ate Jenny? Yung marunong magluto. Napakaswerte. Napakaswerte ng mga pangasawa. Napakaswerte. Walang swerte. Oh, malas. Malas. Ako pang ano, Pampulutan. pang hindi pang pulutan. Pang gataan. Wala naman tayong gata eh. May ano ng sekreto para sumarap yung ano. Luto.
Yung kawali, yung sandok ang nagpapasarap. Oo. Sandok. Kasi pag walang sandok, susunog. Di ba? Paano pala magluto? Paano magluto pala? Oo. Paano magluto? Amo talaga. Ano yan? Para pa tayo sa ako ni paring Jason. Pero panis sila. Ganta raw. Kamu kamera. Huwag yung pagulong ko sandok lang, makakalangpas ko. Hugas tabi itong kawali ha. Hugas tabi. Ano ito wala? Umuhay. Tugasan natin yung kawali kasi gagamitin ni tatay. Mag-adobo siya ng manok. Tatay yan po. Napansin, nakamidyas ako. Daming langaw kasi dito. May sugat ako sa paa. Namamagano. Ayan. Ginangat-ngat ng mga langaw. Iba ka sa lahat ng aking nakilala. Amo talaga. Kung nakilala ka lang. Luhat mo, isip ko sa ganda nitong mundo. Hirap ko ang tunay Sa iyong kalungkutan. kalungkutan. Paborito ni Tatay Kalusi yan. Ha? Paborito ni Tatay Kalusi. Oo. Ang kanta na yan. Mga kanta ng mga industry. Iba ka sa lahat. Iba ka kung magmahal. Lang pala tayo ah. Hinangat-ngat ng ugat ko ng medyasat. Magaan. Wala. Kapag-ituan mo sa na yan. Inisog mo pala yun. Abo, thank you. Oy. Ng aking Itong karton na to, pabuksan natin kay Papa, kay Tatay. ito. Abo! Ano na rin pantay? Buksan natin sa kanilang dalawa. Tay, tawag mo tay, tayo na tay. Inayosan ni Chinchin si mama Ano niya kayo pa? Kayo na yun. kasi magpaparid grand opening. Pinagtitripan lang kayo. Nagtitripa ni Chinchin si mama niya. Buksan niya man dalawa. Buksan niyo. Huwag kong nagandaan lang. Hindi dapat yung anak lang yung maganda. Oo, dapat yung nanay. Dapat pati yung nanay. Yan. Mo talaga. Kayong laman. At yung kinikilay ni Chinchin na yun, no? Sign pin. Ayan. Nine, bumatong penpin. Pangkilay talaga to. Hello, sign pin. May sorpresa. May pahila-hila pa sa kilay. Next si Kuya Jason. Nakapila. O, sabay kayong buksan yung karton. 1, 2, 3, go! Oh, buksan. Sa. Oh.
Ay, wow. Wow. Paborito. Tatlong klase, oh. Amo na. Amo talaga. Amo na raw. Review. Diba? Maganda. Yan, perfect. Side view. Photogenic. Miss Photogenic. Ay, bako na palang Miss. Mrs. Photogenic. Tingnan niyo rin, At tingnan natin yung niluluto ng ating Chef Boy Lugro. Chef Boy Kabangangan. Binarinit. Ano ba ito? Yan, tuyuan. Nagkakagulo yung mag-ina. Nakarating doon talaga. Nagkakagulo yung mag-ina. Nagtitripan na yung nanay ng anak. Tama na, be. Be. Ay, I look so beautiful. Maganda na. Kabog! Amo nga. Na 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 na. Natupad talaga. Maganda, diba? Magpares pating nakaping. Oo, like mother, like daughter. Ay, ito ano to? Amo. Ano to? Ibana. Ibana. Ibaman. Ibaman. Kamyas. Ibaman. Tara, Ate Maris, nakakuha ka mo? Monday pa. 30 muna sa pinangaluan. Tapos, another 30 naman Monday. Kaya ba na kami sa... Sayang po, 9,000, di ka mo na. Amoy! Pulutan. Pulutan pagkaon. Amoy! Yun lang, tumataba. Tatay. Lahat pala nagdala ng kalabaw. Nung nakatali. Ay, kagawaan. Yung wood pa lang, tapos padulagon. Ano sila? Hinayang mo kay tatay. Bakit kasi tayo, ano, naunang pinanganak tayo. Tatay ko, nagmadali yung tatay ko. Dapat naging tayo na lang. Oo nga. Hindi, may lakad na yung papa ni tatay. Dapat tayo na lang tay. Lakad sa... Pero ngayon na nahuli na siya, ikaw mo lang. 5-5. Day 5, miracle challenge. Dinalaw kami ng mga... Ay, dapat kami nag-dressman si mama. Dressman na po. Bago ka na naman, babae. Si Nona nandito. Si Nona, si Nanay. Let's go. At Chinchin. Si Badit. Si Badit. Si Badit. Si Jenny. Hello, waksak. Wasak. Hello, wasak. Si Gwen. Nagre-review sa Kasikulin. 12 o'clock pa ang uwi nun. Tapos 1 to 5. Kainan. Kainan na. Nay! Nay, kau na po. May na. Bemo, may na. Ayan, let's see. Oh. Dami pagkain na eh. Nahihiya. Dami pa ako sino. Nalagito ka nun. Yan si auntie niyan. Hilo. Cheer, teacher. Cheer. Ray, obvious si Gwen na... Sir. Ano, na... Yo. Yun, pagkakaway-kaway daw si Sir. Di masyado daw nag... Sabi Sir, di ka raw masyado nagsasalita. Puro daw kaway-kaway. Ayan si Sir. Kay Arnil. Ayan po, hanggang dito lang yung vlog na to. At maraming salamat. At ayun, nagka-banding-banding yung Timpaway. At nandito yung mga ibang angel. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan po, ingat-ingat po tayo palagi. Bye-bye. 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 Naubaan na si Uwe. Uwe!